kayo at magsadya, kayo baluing oras ng panyatang ng anak ng tao. Hindi no manatili kaya kayo. Pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Pipagsalitan na rin mapilan ka rin tao, insintingan ng templo. Insintingan apabiering marmol, at ding ay napigkalog na rin tao. Inya sinabi ng Jesus, ding akakit yung den, datanging panahon, metong man, alang mitagan na batong makatumpak, king kalupa ng bato. Mga balduglangan, king gabon. Kitnande Jesus, Maestro, kapilan malyari iti, at nano'y palatandanan, king pangatupad na niti. Peki ba't na? Mingat kayo, at eyo paboren, ing linlangan na kayo, ning ninuman. Huling dakala rin datang king lagyo ko, asumabing, ako ing Kristo. Ating panahon dinatang na, e kayo pa iligalig, nung makabalita kong gera at revolusyon. Kailangan ning mapalyari la pangureti, dapat mga baldugan, king kawakasan, dinatang na. At nga napakarela, ing meto nga bansa, lusuba ni ing kalupa ng bansa, at ing kayarian, lumaban niya king kalupa ng kayarian. Mika mangasi ka na yun, danog at salot, karing miyayaliwang lugal, at anting lunto, makapangilabot na bage, at mga ragulatanda, amanibat banwa. Ing mayap ng balita, ning kakataang kaligtasan. Maya papingit, ano ba? Tagalog, no? Magandang gabi po sa inyo. Ako po si Mark Simbol. Ulitin po, hindi pa po ako sanay tinatawag po akong among na po. So Mark pa rin, para po sa inyo, Mark pa rin po, no? Kung gusto niyo po akong tawagin kung ano pa man, bahala na po kayo. Ano po? At ayun po, tulad po nung nabanggit po nung linggo, bago lang po akong ordain na pare, mga 1 week. First week ko pong bilang pare ngayon, ano po, Martes, tama, 1 week pa lang. So 7 days old pa lang po akong pare, at medyo nangangapa-ngapa pa po ng bahagya. So pagtyagaan niyo po ako, sana po pagdamutan niyo na mapagtiisan ako habang wala pong ating kura paroko. Ano po, alam ko po na napakalaking sapatos ang kailangan ko pong punuan. Ano po, alam ko po na marami pong naibahagi sa inyo si Among Raw. Sana po, bigyan niyo po ako ng pagkakataon na kahit pa paano, makisalamuha din po kayo. At ngayong gabi pong ito, narinig po natin sa ating ebanghelyo, sa ating pagbasa. Medyo malalim po yung ibig sabihin sa atin, ano? Medyo nakakatakot. Yung iba pong translation, medyo makapigalgal. Nga man dapin po, yung sinasabi nila na magugunaw daw yung mga bagay-bagay sa mundo. Naalala ko po, nung po ako yung bata-bata pa, merong patalastas, yung pong isang jackhammer. Alam niyo po ba yung jackhammer? Yung pong pangsira ng daan, ano po? Gina-jackhammer nila yung baterya ng Motolite. At sinasabi nila, pagkatapos daw i-jackhammer yung Motolite, gagana pa rin daw to. Ang ibig sabihin daw po nila, pangmatagalan daw po yung baterya, ano po? At meron naman pong isang patalastas. Nandito po tayo sa kapilya na maganda po yung tabla. Yung patalastas naman po na yun, ina-advertise niya yung floor wax. Sinasabi nila, tumatagal daw pag ginamit yung floor wax na yun. Ano? Hindi ko na sabihin, hindi ko na maalala kung anong brand ng floor wax na yun. Pronto po ba yun? Ano ba ba? Johnson, sorry. Kala ko Pronto, naghahalo-halo na. Tapos yung isa naman, ano pa yung isa? Yung baterya, no? Pagka daw sinusiyan mo, ginamitan mo ng bateryang yon, yung kuneho daw, tatambol siya ng tuloy-tuloy, no? Hindi daw siya titigil. Keeps on going and going, sabi ng baterya. So, ibig sabihin po, ng mga patalastas na to, pagka daw yung gamit na yon ang iyong binili, pagka yung gamit na yon ang iyong ginamit, sigurado, makakasiguro ka, magtatagal. Pero ang katotohanan po, lahat ng bagay po sa babaw ng mundo, may hangganan. Lahat po ng bagay, lumilipas. Ito po ang ating mensahe ng ating unang pagbasa. Nabalitaan po ng mga, nakikita po mismo ng mga Israelita noong pong panahon ni Daniel.
kung ano-anong kaharian ang dumarating. Kung ano-anong papalit-palit lamang yung namumuno sa kanila. Merong Medes, Persians, Babylonians, pati mga Grego, nakisawsaw na rin. Pero lahat po ng mga empires na to, makikita natin sa history natin, lumilipas. Wala pong nananatili. Ang tanong po, ano po yung isang bagay na mananatili, na naglalast until the end of time? And I think it is very fitting na ito po ang ating gospel ngayong gabi na ito. Ano po? Narinig po natin, time will come, no? There will not be a stone left on top of another, no? Talagang everything will be turned over. Magugulo ang lahat. Ang ibig sabihin po noon, kanya po mababaligtad, pati po yung mga bato-bato. Kasi po, ang templo sa Jerusalem, nung pong gawin po nila yon, nababalot po yun ng ginto. Nababalot ng ginto, at nung dumating yung mga Romano para sakupin sila, para lipulin sila, nilimas po nila lahat na makukuha nila sa Jerusalem. So lahat po, nung mga nakabalot na ginto na bato, tinunaw po nila yung ginto, at talagang literally, walang natira dun sa temple na sinasabi nilang kasama sa wonders of the ancient world. Ano po? So ngayon, makikita natin yung natira na lamang sa templo ng mga Hudyo ay yung kakapirasong pader na kung saan sila sumasamba, kung saan sila tumatangis. Yung Wailing Wall sa Jerusalem na tinatawag. Ngayon po, hinahamon tayo ng Panginoon. Pinapakita niya sa atin. Darating ang kung ano-anong empire, darating kung ano-anong harian, mag-aharian sa mundo. Pero isang bagay lamang ang mananatili. Ano po yung mananatili? Yun po ang ating pananampalataya, yun po ang ating pinananaligan. Ang Diyos, siya ang ating hari. Ilang araw pa lamang po, pinagdiwang po natin yung Christ the King, Christ the Savior of all, the King of the universe. Naniniwala po tayo na kapag ang Diyos ang namumuno sa atin, hindi po ako, hindi po si Among Rao, hindi po ang Arsobispo, hindi po ang Santo Papa. Kapag ang Diyos ang namumuno sa atin, hindi po tayo mapapabayaan. At ganun po ang mensahe sa atin ng ating pagbasa ngayong gabing ito. Tignan natin ang ating buhay, ang ating pananampalataya in the perspective na tayo ay lumilipas lamang. Tayo ay kasama doon sa mga bagay na may panahon, may hangganan. Tayo, ang panahon natin dito sa ibabaw ng mundo, lilipas lamang. Isa lamang ang importante at yun ang ating pananampalataya sa Panginoon. Ang pananampalatayang ito, makukultivate po natin, mapapagyaman natin kung gagawin po natin yung parte natin. Kung gagawin po natin kung ano yung hinihingi sa atin ng Panginoon. Simple lamang po ang hinihingi sa atin ng Panginoon. Ang maging tapat, let us become faithful, let us become truthful to our calling. Maging tapat po tayo sa Panginoon. Kapag hinihingi po sa atin ng panahon, ng oras na magdasal, sana po ibigay na po natin yun sa Panginoon. Huwag po tayong pupunta sa simbahan para lang makipagkwentuhan, para lang po makipagchismisan. Kumusta na ba yung katabi kong bahay? Kamusta na ba yung kumari ko? Okay po yun, gawin po natin pagkatapos po ng banal na misa, pagkatapos po ng ating pagdadasal. Pero kung pupunta po tayo doon, posturang-postura, napakaganda ng suot natin, para lamang rumampa, para lang ipakita yung bago nating damit, para lang ipakita yung bago nating jewelry, nakakalungkot naman po yata yun. Namimiss po natin yung point na kanya po tayo nagdarasal para makiharap po tayo sa Panginoon. Magpasalamat sa mga biyaya na ating tinanggap at humingi ng tulong para sa mga hamon ng kinabukasan. Ang araw na pong ito, ilang sandali na lamang po, ilang araw na lamang pong daraan, matatapos na naman pong isang liturgical cycle sa ating simbahan, sa ating Santa Iglesia. Magsisimula na naman po tayo ng bagong simula, bagong buhay, at hopefully may nangyari po sa atin sa loob ng isang taong nakalipas. Sana po may nangyaring pagbabago. Sana po yung mga luma na pwede na nating iwaksi sa ating sarili, pwede na nating kalimutan. Sana po iwan na po natin habang isinasara po natin ang isang liturgical cycle. At ngayon po magbubukas tayo ng bagong cycle, bagong Advent. Sana po harapin natin ang paanyaya na salubungin ng Panginoon. Mitmong tula, punong-puno ng saya. Napapakapampangan ako, pasensya na po. No, punong-puno ng saya, punong-puno ng ligaya, full of expectation dahil alam natin na may katapusan na lahat ng bagay, alam natin na dumadaan lamang tayo dito sa ibabaw ng mundo,
Pero alam natin na hindi tayo naglalakbay dito sa ibabaw ng mundo ng nag-iisa. Alam po natin na kasama natin ang Panginoon. Alam natin na ang Diyos ay nandiyan lamang sa tabi natin. Kung tayo marunong tumawag, kung tayo ay marunong lumapit at magpaakay sa Kanya. Ang Diyos po, lahat po ang Kanyang kamay. Inaantay lamang po niya na kunin natin ito at pabayaan siya ang magtimon sa ating buhay. Ngayong gabing pong ito, manalangin po tayo sa pagpatuloy ng ating banal na misa na ibigay natin ang sarili natin sa Panginoon, na maging tapat tayo, na maging daluyan tayo ng biyaya ng Diyos para sa ibang tao na rin. Dahil alam natin, kapag tayo ay tapat, kapag tayo nagdarasal ng taimtim, kapag tayo nagbibigay ng parte natin para sa Panginoon, tayo ay pagbibigyan niya ng biyaya, siksik, liglig at umaapaw, higit pa sa lahat ng mga empires, sa lahat ng mga namumunuang nag-ahari-harian dito sa ibabaw ng mundo. Nakikita po natin sa paligid natin kung ano po ang hinihingi ng panahon, ng pagkakataon. Nasa ating kamay po ngayon kung anong ating gagawin. Magiging tapat ba tayo sa Panginoon o magiging tapat tayo sa mga bagay na makamundo? Amen.